Ito lahat yung nangitlog na tinabi natin. So yung iba naluma na oh. Yan oh, ang lalaki. So ito mga Aji, no, pilatisin natin gaano kaganda to mga Aji, gaano kalalaki to. Ang lalaking gagamba nito, yung mga nangitlog no. So lahat to mga Aji, no scamas dito mga Aji, lahat to banusan to galing no. So tignan niyo gaano kalalaki to. Ito lahat yung nangitlog na tinabi natin. So yung iba naluma na oh. Yan oh, ang lalaki. Pakita mo isa-isa baby. Yan. Ayan. Ito, ang haba niyan mga Aji, may OS siguro dyan, baka may jumbo pa dyan no. So ito nalumaan talaga to. Banusan din yan. Pero itong mga iba dito mga Aji, mga fresh pa to, good for gaming pa to ha. Tignan nyo to mga Aji. Oop, ang liksi pa din no. So ilang araw kasi ito mga Aji na hindi ko to pinatain no? Hindi ko pinakain. 2 days siguro kasi nga medyo naging busy tayo. Water ice. Oh, wait lang po ako. Grabing liksi. Good size mga Aji. Pang derby size no. Good size mahaba. Ang haba ng paa na ito tulala yung gagamba no. Pero pag na-condition to mga Aji, na puncher na to, nalagyan ng load, napainom, napatain na no. Wala pa kasi. So ito siya oh. Yan, mahaba na gagamba no. Kapal lang paa, mahaba. Dito ka muna, tulog ka dyan. Kasi natutulala ka eh. So yan siya mga Aji. Ilabas lang natin no. Puro same size to mga. Ito OS nga to mga Aji. Ang haba oh. Okay, so ito mga Aji yung nasa banusan no. Ang papangit tignan nito nung matataba pa lang no. Ngayon na nakaitlog na. Ayan no. Tignan nyo gaano kahaba yan. So pwede pang laro yan mga Aji. Itong pinakamalaki oh, sa tingin ko. Itong dilaw na to. Itong pinakamalaki talaga. So certified jumbo size to. Ayan no. Tignan nyo na lang yung 5 piso no. Yan ang jumbo mga Aji. OS yan, going jumbo siguro. Ganun. Ito tignan nyo gaano kagandang kulay oh. Kulay yung paa. Yan lahat to mga Aji ng itlog to. Ito yung malaking orange no, na kulay yung paa, na yung nasa banusan natin dati. Sabing lalaki oh, ang tataba ng paa. So ito maganda to mga Aji kasi ganito, malakas pa yung gagamba no? At least kung ipanlaban man natin to, pwedeng ilaban to mga Aji. Kondisyon na ito, pakain lang araw. I-ano muna siya, at least ano ng 3 to 4 days no. Kasi okay ito mga Aji, malalakas na gagamba. Napabayaan ko lang talaga to, 2 days no, walang patay, wala pakain to. So ito mga Aji, tignan nyo na lang oh. Sa 5 piso no. Ayusin natin yung paa niya para makita nyo. Ayan oh, mag-uus pa pala yan pag pinatong sa 5 piso no. Ang lalaki ng mga gagamba na ito mga Aji. Hindi, walang biro-biro to. Yan oh, ito tigre na itim oh. Ang ganda oh, ang laki oh. Ang laki ng tigre na itim na to oh. Tae. Yan oh, ang lalaking gagamba oh. Pwede pa nga pang derby to mga Aji. So kondisyonin lang no. Malalaking gagamba to kahit nangitlog na ito po. Pula yung paa, orange. Ah, ito pala yung orange na pula yung paa. Yung malaki, yung nasa banusan natin no. Yan no, ang laki oh. So tatae ito mga Aji. Ang laki oh. So 5 piso lang to, isipin nyo. Sa Manila to mga Aji, papatak to ng 90 dun sa inyo no. 90 or 80 pesos sa inyo to.
Mura na siguro to pag nakuha nyo to ng 50 dyan sa inyo. Tapos, ito mga kaji, dilaw. Dilaw na pula yung paa. Kapalo. Mangitlog din yan mga kaji. Ito maganda pang hakfight to mga kaji. Ito. Matigas to. So maliksi pa no. Halatang di nagagalaw mga kaji. Ang lalaking gagambaw. Ang gano'ng kalalaking gagambaw. Yan. So ito mga kaji, walang arong biro. Lahat to galing banusan no. Ito yung 4 pesos isa na binili natin. Tapos ito pa, tingnan nyo na lang. Ito mga kaji, maganda pa to. Lapat na lapat pa to. Mangitlog din. Pero ito pinakamaliit siguro. Ito po. Ang ganda. Tigas oh. Lahat mga kaji ng itlog Lahat yan ng itlog. Ito yung kaha oh. Yan oh. Tapos ito yung mahaba. Mahaba na tigre to. Oh. Lahat mga kaji ng itlog to. Makita nyo yung sa banusan no. So kilala nyo yung nagsusuklay sa akin ng banusan na yun. Pag nag-mention nyo na may banusan sa mga kaji, kunin nyo agad no. Lalong lalo pa pag galing siya ng bundok. Kasi wala yun siyang oras na magsilik-silik ng mga ganun. So yung matataba doon, pag nabuhay talaga yun, so pera talaga yun no. Yan. Tayo naman kasi hindi tayo nagbebenta ng gagamba. Ang atin lang dito mga kaji, enjoy lang tayo. Dati kasi nagbebenta ako. Kung ako mga kaji no, sa totoo lang, kung nagbebenta pa ako ng gagamba, ganitong gagamba yung dumating sa akin. Isang piraso dito mga kaji, bebenta ko sa inyo ng 60-70 no. Pag kinuha nyo siguro lahat to, ikuridas ko ng 60 isa. Tapos isipin nyo, kinuha ko lang to ng 4 pesos isa no. So grabe yung kikitain nyo dito. Tignan nyo na lang mga kaji oh. Pakita mga bibi ng kusap, bibi gano'ng kalalaking gagamba to. Ayan oh. Tapos ang gaganda pa no. Pwede pa pang banggaan yung mga yan. Kasi hindi yan naluma sa ano mga kaji, luma sa kahayan. Pero malalakas na gagamba no. So itong abangan nyo kasi kondisyonin natin to, malalaking gagamba. Ayan o. Ayan o, tignan nyo na lang yan o, mga pa-jumbo OS na yung mga yan o. May mga good size. Pero napakamanaka ng good size no. Ayan o. Walang TM dyan mga kadya. Ayan na lang tigre na itim o. Tignan nyo gano'ng kalaki o. Oop. Ayan o, tignan nyo gano'ng kalaki o. Yung puwet na lang no, saka yung dulo ng paa. Hindi pa nakatulog ng maayos yan ha. Natin patulugin ng maayos. Kung magdulo to dulo siya mga kaji, malaki talaga to. Magja-jumbo yan mga kaji kung dulo to dulo. Ayan o. Yung OS na gagamba to no. Yan ang paa niyan. OS to mga kaji. So ito malaki. Ito yung jumbo. Yan. Ito malaki din to. Ito mahaba din to. Ito mga good size. Going OS pa rin to mga to no. Tapos ito yung may malaki na isa, pero ito yung luma talaga mga kaji. Nabigay ito sa atin ng luma na talaga. Baga matanda na to sa gubat. Mangitlog din. Ayan. So yun lang mga kaji no. Pinaita ko lang sa inyo yung mga sa banusan natin kung ano nangyari sa kanila. Kasi ang lalaki na ng gagamba. So separate ko na yan, lalagay ko dito. So yun lang mga kaji, next video siguro natin baka magpakain ako ng gagambang Japan o depende no. So abangan nyo na lang. Again ako po si Gagambino. And gusto ko lang sabihin sa inyo na maraming salamat sa suporta nyo. And ingat kayo lagi. Stay safe lang.